Slide drugs. Tignan niyo si Roxy, guys. Gino-colored pa sa ilo ako. Para akong nahihiya naman ako, guys, sa inyo na isa lang yung mananalo. So, Good morning, Philippines! Hi, guys! Good afternoon. 1 o'clock na. Ngayon, it's... Ano na bang oras? Yeah, today is, guys? Sunday today. Hindi ako masyadong nagba-vlog. Nasasad ako dahil yung asawa ko ba, nagkasakit siya simula Wednesday. Hindi ako nakapunta doon. Anyway, hold on, bago yan. Nanonood ako ng Puppy Bowl because sabi ni Tami, di ba may Super Bowl, may Puppy Bowl, yung mga puppy, yung mga aso. So yun, guys, na nagkasakit si Tami Wednesday. So Thursday wala siyang trabaho, so hindi siya pumasok kasi walang trabaho naman, di ba? And then pagka Friday, meron siyang trabaho pero nag-off siya. Din Saturday off pa rin, Sunday off. So, nag-iisa siya doon. So, hindi ako pumunta doon. Nagkasakit siya, guys. Kawawa talaga, guys. Ngayon, Sunday, sinabihan siya na wag na lang papasok kasi baka maano pa sila doon, matapuan ng kung anong virus yung meron yung asawa ko. Hindi naman yung parang may iba dito kasi sa US, may mga virus na dumadating, mawawala dahil sa kinakain mo, din mawawala lang pero mag-suffer ka talaga. So, nag-suffer si Tami ng mga 3 Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. 5 araw, guys. Nasasad ako dahil hindi ako makapunta doon sa isang bahay. Dahil yung snow kasi sobrang ginaw, guys. Negative 6 the other day. And ngayon, okay na ngayon. Kasi yung temperature ngayon is na 30 plus na yung temperature. Ngayong araw. And then, nag-start nang mag-melt. So, hindi ako makapunta talaga doon. You have to eat your breakfast. Eat your din-din. Go eat your din-din, baby. You eat your din-din. You eat. Go eat your din-din, my love. Gusto kong pumunta doon, kaso hindi ako makalabas dahil yung snow is, makapal pa yung snow sa driveway namin. Plus, nag-ice. That means hindi tayo makalabas. Ngayon naman, Sunday, okay na. Parang, meron pa rin, hindi pa rin nagmi-melt. Meron pa, pero parang konti na lang yung ice. Makapunta sana ako doon. Pero, sabi pa niya, baka madapuan daw ako kung anong meron siya. So, yun. So, hindi ako makapunta doon. Pero sabi niya, pupunta daw siya dito bukas. Kasi Sunday. Monday, wala siyang trabaho. So, punta siya dito bukas para makita kami dito. Nag-start na siyang mag-melt. Yan, nag-start na siya dito. Melt na siya doon. Dito, melt na din. Pero, ang dami pang snow yan. So, yung driveway namin, ang daming snow pa rin. Wala na, guys. Maingay yung dito. Nagme-melt na kasi yung snow sa bubungan. Kaya naging na siya. Ang ingay lang talaga nitong namin. Ito, guys, ako ba, nasasad ako dahil tignan nyo, guys, for some reason, guys, nabiak siya, nasira talaga lahat ito, bakit kaya? Sirang-sira siya. Look at those puppy, guys. Puppy Bowl, yung mga aso. Yung parang Super Bowl ba? Yung Super Bowl na pero kaso hindi sila tao. Nakakangka-cute, guys. Strong. You're so strong, Misty. You're so strong. Hello, Misty. You're so strong. You're so strong. Nyate. Ale. Nag-slide si Roxy. Oh, slide. Slide. Slide pa more. Slide. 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 Ooh. Goodness. Oh my god. Slide. Dito yung dalawa, guys.
Look, come here, Misty. Give it to Mama. Ala, slide pa more. Slide. Ala, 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 ala. Ala, ala. Slide, Rox. Tignan niyo si Roxy, guys. Katawanan mong ka, Rox. Oy, okay, guys. Later, guys. Tignan niyo, guys. Ito yung pinapanood ko, guys. Puppy ball! Ang daming aso, guys, as in. Hey? What? Misty? Alam niyo ba, wala akong rice. Kasi hindi ako lumabas. Change channel tayo to. Mag-channel to tayo. Kasi totoong Super Bowl na tayo. Mag-Super Bowl. The Super Bowl today. He is very sweet, guys. Naghihiga ako dito. And then nakatagilid. Ang ginawa ni Hubs is doon dito sa likuran ko. Nakatagilid ako, diba? Nilagay niya yung ulo niya dito, yung mukha nilagay niya dito. At saka yung isang niya, front paw, dito sa ko, shoulder. Ang feeling ko, hinahag niya ako, guys. Ang sobra talaga itong bait manggudoy. So loving little kitten, noy. That's your little bug. Little bug. That's your little man. You see yourself? You see yourself, bug? How cute you are, little man. You have to give me some kisses if you want me to give you your din-din. Because that's the deal. Kisses first before din-din. That's the deal of the day. Dude, that's a swang kiss. I don't want a swang kiss. I don't want a swang kiss. Good girl. I love you. I love you so much. Yes, guys, she is my favorite. But what? I love them all. But I have a favoritism. I admit it. I have a favorite. I love them all, but I have a favorite. I have a favorite. Sorry, guys. I have a favorite too. Right there. That's my favorite. And I love them all. I love them all. I love them. But I have a favorite. Ano yung Lord? Pasaylo ako. Ano lang, guys, oy. You know. Pero kung bata yun, guys, kung totoong bata yun, kung totoong anak, ay naku, ang sakit, guys, paminawin ba pa? Ang sakit paminawin na, sabihin mo na, hoy, ikaw yung favorite ko, pero mahal ko kayo, di ba? So, ano yan? Wag na, Rox. Okay, I'll give you some good things. Okay, because you give me kisses. Come. Yung, nagbigay naman sila lahat ng saya. Pero, parang may isa talaga na nagbigay ng sobrang saya na kahit anong ginagawa niya sa buhay niya, like Roxy and Hubs, yung kung ano man yung ginagalaw nila, yung movement nila, yung style nila ba, kung tao pa yung pagkatao nila, yung pagkaaso nila is, nakikita ko talaga yung playful, loving man si Misty, pero iba talaga, guys. Mahal ko man kayo. Mahal ko man na, how niya may tika? Mahal naman na ni Mama na, may tinig ka na, love na ni Mama. Yes, Mama loves you. Mahal ko talaga sila, guys. Ay, pero, iwan ko na. Pero ang saya ni Roxy kasi. Ang saya ni Roxy kasi. Hams, are you hungry, baby? Come here, bug. Come here. Darating yan dito. Come here, bug. Adush, hungry man na, little man. Hungry. Super Bowl 53 started. Started already. Wala akong dinner. Gusto ko sanang mag-party by myself, pero wala. Walay tayong pagkain, guys. Walay. Hindi ko alam kung ano yung kakainin ko. Kanina kumakain lang ako ng ito, masarap ito, guys. Pulutan. Chicks mix. Masarap ito, pulutan. So, YouTube TV. Advertise na naman itong YouTube TV. Grabe. Ano ko, guys? Kung ano kakainin ko, guys. Mag-bread sana ako. Pero kaso, magsige na lang tayo bread nito. Okay, guys. I-off muna natin ito. And then, sa TV tayo. Ang pangit talaga ng yellow lights, no? Makapangit sa ano. Hi, guys!
Hold on, guys. Hello guys! Guys, i-add ko lang tong clip na to guys dahil nagpa-giveaway si Tammy, di ba? Yung giveaway na yan is para akong nahihiya naman ako guys sa inyo. Isa lang yung mananalo. So, ito guys, maliit lang to pero gusto kong ibigyan yung mga maybe 5 or 4 people or 3, who knows. Hindi ko alam kung ilan yung bibigyan ko pero magbigay ako probably 150 load. Sa Pinas guys, Pinas number. Any number like Smart, Globe, Sun, TM, and kukuha ako ng 2 sa Facebook, and yun 2, and then maybe another 2 na naman or 3 sa YouTube. So pipili tayo doon, and so yun lang, ito lang yung announcement ko guys, and gusto ko lang magpasalamat sa inyo. Yung $100 na ibibigay ni Tammy guys is i-film ko siya later on. Mag-film tayo mamaya. Kung sino man yung mananalo, good luck po sa inyo. Makikita ninyo yan guys, maybe few days from now, okay? Hintayin nyo lang guys, i-announce ko din sa inyo kung sino yung winner. And I will announce separate yung sa load. So yun, yun lang yun yung maibibigay ko guys na extra. So yun, magbigay na lang ako ng load 150. Who knows kung ilan, 150 or hindi ko alam kung magkano. Basta i-announce ko na lang sa next time. Kung sino man yung mapipili ko sa load, okay? So, good luck guys, and I hope you like sa page guys ha, sa page ng Mary Ann Reality TV. Doon ako kukuha ng mga mananalo sa load, and also yung YouTube. But anyway guys, yun lang guys, i-announce ko lang sa inyo kasi pasalamat guys, another extra yun bigay ko sa inyo. And pero kaso hindi ito pang international, pero kung sino man yung makakuha na nandun sa abroad, yung sa family ninyo, or sa sister, or sa brother, or sa mother, father ninyo, ibibigay yung load. So, yun lang yun guys. I will see you guys in my next one. Please don't forget to like this video and subscribe if you haven't. And I will see you guys in my next one. Bye! Thank you all guys so much ha. Salamat guys sa panunood. Bye-bye guys. Bye-bye. Hi guys, let's do a shout out. I-insert ko lang itong shout out guys kasi parang matagal na to, and well actually hindi siya matagal pero dapat kailangan ko siyang i-shout out. I would love to shout out Selva Lazona. Oh my god, January 17, my god. Hi sis Selva, thank you for watching. I'm sorry sis, belated happy birthday. Very belated na sis talaga. Raquel Araraw, hi sis, thank you for watching. Hi to Cecilia Navarro. Happy birthday, belated sis. I think it's belated. Happy birthday, February 7. Hi sis. And also hi to Yuli Torres from Tarlac City. Hi sis. Thank you so much for watching. Josefino Dacanay. Josefino Dacanay. Hi po sa inyo from Zambales. And sino pa ba? Si Marlene Sinsioco Castillo. Castillo. Yun lang guys. Thank you guys. I'm going to clean my face. So, I will see you guys in my next one. And thank you guys so much for watching. I will see you guys in my next video. Bye!